Ayun, bali papakilala ko po yung sarili ko. Ako po si Doktor Karayom. Ako po ay galing sa, Pilipinas. Nagsimula ako bilang, street artist. So, parang yun yung nagbigay sa akin ng nagbukas ng daan sa akin para, madiskubre yung art. Parang isa yun sa yun yung pinaka nagturo sa akin na ito yung art. So, mula po dun yung mga, artwork sa kalye, yung mga piyesa sa kalye, ah, dun ko nasimulan na i-search yung mga bagay-bagay, kung sino yung mga artist, kung ano yung ginagawa, ginagamit. Dun siya nagsimula, yung ano niya. Bali nung nangyari po sa akin nung kabataan ko sa naaalala ko, ayun, mahilig akong pasaway ako na bata gano'n, mahilig akong maglaro sa labas, mahilig akong gumala at makipagkuwentuhan sa mga kaibigan ko. Siguro malaking bagay 'yun na yung mga kuwento nila, nasisimulan kong ma-imagine, parang gano'n siya. Tapos, 'yun sa bawat kuwento nila gumagana siya sa utak ko, sa isip ko, parang may imahe na siya na gano'n. So, kahit anong kuwento 'yun mula sa nakakatakot, nakakatawa, mga madrama or kung ano yung mga kinukuwento nila na mga napanood nila na na pelikula or, kung anong napakinggan nilang tunog. So, gumagana siya sa isip ko, yung gano'n. Tsaka parang na-absorb ko yung mga usapan na yun. Tapos, yung kumbaga hindi lang siya yung sa mga kaedad ko, pati yung mga matatanda na naririnig ko yung usapan, parang nakakatulong siya sa mga sa pag-absorb ko ng mga bagay-bagay na nai-imagine ko. So, nangyari 'pag mag-isa na lang ako, natatakot din ako kasi iba yung nai-imagine ko, parang nagkakaroon siya ng mga bagong karakter sa isip ko, parang gano'n siya. Bale, yung tinapos ko po sa school ano, graduate po ako ng, Bachelor of Fine Arts, major in advertising. So, yun wala pong ibang major yung school namin kundi advertising. Tapos ayun, since nakita ko rin po yung career nung mga, iniidolo ko dun sa college kasi yung karamihan dun nag-ano sila, pursue sila ng arts sa sarili nila. Kumbaga, nagtrabaho sila yung iba nagtrabaho sa corporate, tapos yung ibang artist talagang nag-full-time sila mag-art. Tapos parang ako, pinili ko parang gusto kong mag-art, gusto kong mag-full-time yung sarili ko yung art na ginagawa ko. Ayun, sinubukan ko rin po. Yun dun din nagsimula yun na parang na-inspire din ako sa kanila kasi ang gagaling po nung mga alumni nung sa TUP, TUP Manila. So, nung habang nag-aaral kami nakikita namin yung mga exhibit nila, yung mga ginagawa nila. Kaya ako na-inspired ako na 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 i-pursue yung ganong linya ng ginagawa. So yun, parang especially nakita ko nun dati si Dex Fernandez, or si Garapata. Parang nakikita ko siya na nag-i-exhibit sa mga gallery, and then nakikita ko siya na gumagawa ng street art sa labas. Parang doon ako na-inspired na gusto ko rin ng gusto ko rin gawin 'to, yung gano'n. Kaya yun, nasimulan ko siya na na parang yun yung tinarget ko na gusto kong maging artist sa Pilipinas. Parang gusto kong mag-art, yun po. Kumbaga kahit pagka-graduate ko po ng college nun, gumagawa lang din ako ng gumagawa ng kahit anong form, kahit anong, images kasi parang hinahanap ko lang pa din yung sarili ko, gano'n siya. Tapos nung yun nga na-discover ko yung kulay na pula, tapos, parang hinayaan ko lang yung sarili ko na mag-drawing sa papel. Ayun, dun ko na inisip, inano talaga na, ipu-pursue ko na talaga 'to. Tapos ayun, hanggang sa naimbitahan sa mga exhibits, nagkakaroon ng mga one man show at ayun pa bang mga projects, hanggang sa nagtuloy-tuloy na. Tapos one time may project na nagbigay sa akin ng pagkakataon na, "Sige, full-time mo na 'yan."
So, ayun, nag full-time na po ako. Sumugal na ako, parang gano'n. Sumugal na ako na mag full-time art. Gawin lahat, parang ibinigay ko na yung katawan ko sa art. Kasi ano siya, kumbaga lahat nung ginagawa kong artwork, ano siya, parte siya ng buhay ko, parte siya ng sarili ko. Kumbaga para siyang, yun, dinaluyan siya ng dugo ko habang, so hindi lang siya metaphorical, pero kasi physical din na nangyayari siya kasi minsan nasusugatan ako sa pag may ginagawa akong mga artwork. So may mga dugo-dugo yun, or may mga ano ng balat ko kasi nagagasgas. So ganun siya, parang gusto ko yun may connection ako dun sa ginagawa kong artwork, ginagawa kong piyesa. So basta hindi lang siya basta artwork ka lang diyan o hindi. Gusto ko parang ano siya, parte parte pa rin siya nung katawan ko, parte pa rin siya nung ginagawa ko. So ganun po. Yung mga bagay na gusto kong makita sa gawa ko, um, basically wala po parang hinihintay ko talagang, kumbaga sa'kin, sa sarili ko, hinihintay kong ma-surprise din ako dun sa ginagawa ko. Kumbaga ako, kapag gumagawa, gusto ko lang, sa eksena na yun, sa oras na yun, gagawa ako base sa pakiramdam ko. So pinapakiramdaman ko siya kung ano yung nararamdaman ko sa oras na yun, at ang mangyayari, hinahayaan ko lang yung sarili ko na gumalaw base dun sa nararamdaman ko. Tapos ayun, kumbaga para akong nagme-meditate, or para akong nagdadasal no na wala akong ibang iniisip. Kasi hinahayaan ko lang yung sarili ko na gumalaw. Tapos ayun, masu-surprise na ako na nagawa ko pala yung ganong klaseng piyesa, or kung ano mang form yung nasa harap ko na gano'n. So yun, parang hinahayaan ko lang na mag-flow lahat sa paligid ko, sa sarili ko, hanggang sa makita ko na gano'n na pala yung nagawa ko. So gusto ko lagi yung may elements of surprise sa ginagawa ko. So yun. So parang minsan nga wala akong plano-plano, parang meron lang, main lang na kunyari kung ano lang yung gagawin or kung ano lang yung tema, may gano'n lang. Pero yung process or ano, parang hindi ko siya pinaplano ng todo, kasi gusto ko naso-surprise pa rin ako kahit sa proseso, kahit sa process, natutuwa pa rin ako kung ano yung puwedeng mangyari bago matapos yung isang piyesa. Opo, kasi parang ano ang nangyayari din po 'pag may ginawa akong studies, hindi rin siya nasusunod Kasi habang tumatagal po na may ginagawa ako, nadadagdagan at nadadagdagan siya ng kung ano-ano, parang gano'n. So do'n ako naso-surprise na parang habang nasa proseso ako, may mga lumalabas at may mga lumalabas pang kuwento. So ang dami, parang nagsasanga-sanga siya. So ako, parang kinokontrol ko kung paano, ano yung mga dapat lumabas or, ilagay, parang gano'n siya. Pero habang nasa proseso 'yun, parang gano'n. Pero nasa loob ng isip ko 'yun habang ginagawa ko siya. So, 'yun po. Bale dun sa nangyari po, yung mga parang paborito ko, or parang nagustuhan ko sa mga ginagawa ko sa solo show. Bale bago yung napanalunan ko dun sa Ateneo Art Awards, ang title niya Sariling Sulok. Parang ano siya yung tema ko nun ano siya, portable na dasalan. Parang isa siyang parang halo-halo na siya parang mukha siyang cabinet na puwede kang magdasal ng sarili mo. Kaya siya sariling sulok, parang sarili mong space para mahanap mo yung sarili mo at makahinga ka ng pangsarili mo. Gano'n po siya. Tapos kada cabinet yung itsura niya, puno siya ng mga imagery, mga sculpture, lahat na parang nagbukas ka ng pangsarili mong altar, parang gano'n siya. So yun yung, tas anim na piraso siya na parang iba't iba siyang, pakiramdam ng tao. Gano'n siya, gano'n ko siya ginawa yung sa Ateneo na nanggaling siya sa Art Fair Philippines. So tapos na-nominate siya dun sa Ateneo. Hanggang sa yun yung parang pinanalo ko dun sa Ateneo Art Awards nitong mga nakaraan. Tapos meron din akong mga ginawa na
bago 'yun, may maliit akong ginawa na gano'n, parang 'yun yung may maliit ako ginawa na piyesa na, ah, ang title naman niya "Katok sa Kahoy." Oo, yung 'pag nagna-knock on woods tayo ng tatlo, na parang wina-ward natin na parang sana walang mangyaring masama. Gano'n naman po yung tema niya, pero iba yung porma niya na mukha rin siyang cabinet, pero 'pag kinatok mo mabubuksan mo lahat nung itsura nung cabinet, gano'n siya. Tapos, meron naman po akong ginawa, ang title niya Habak. Um, yung habak po kasi, ano siya, tawag dito, pangontra siya or parang isa siyang anting-anting or agimat na pangontra siya sa mga masasama, pang-ward siya ng mga bad energies or para hindi ka magkasakit, gano'n siya. Tapos ako, na-curious ako kung anong itsura, yung kulay pula po yun na nilalagay sa bewang or sa paligid, kung saan mo puwede ilagay. May ginawa naman ako na na-nominate din dun sa Ateneo Art Awards at galing siya sa 13 Artists Award ng CCP. Ang title naman nun, Isla Inip. So, ginumble word siya na Pilipinas. So, ang itsura po niya, parang first time kong gumawa ng 13-foot na sculpture na bangkay ni Rizal. So, ganun yung itsura niya. Tapos, ayun, punong-puno din siya. Tapos, ano siya, para siyang board game na kaya kaya siya Isla Inip kasi inip, nabo-bored ka, parang gano'n. So, board game, parang pinagtagpi-tagpi ko yung puwedeng wordplay dun sa ano na yun. Ta's puwede kang maglaro dun sa paligid nung bangkay ni Jose Rizal, parang gano'n siya. Iba't ibang sulok ng ano po 'no, ng ugali ng tao. Ano po kasi 'yun, kumbaga kinuha ko yung parang mga main na ugali ng tao or pakiramdam po. So, meron siyang 6 na pakiramdam na ginawa ko. Sa pagkakatanda ko, meron siya yung, kapag madilim yung itsura dahil, yung pakiramdam natin 'pag ma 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 ayun, madilim yung pakiramdam natin, hindi natin alam kung anong nangyayari sa atin. Meron naman liwanag kasi, 'pag masaya tayo. Meron 'pag nagtataka tayo, yung pakiramdam na nagtataka. Meron pakiramdam na parang 'pag naghilamos ka ng tubig para ka nabinyagan, nagigising ka, may gano'n pakiramdam. Meron pakiramdam na parang naliligaw ka naliligaw ka, yung hindi mo alam kung anong gusto mong gawin, na para ka nasa halamanan, nasa hardin, na hindi mo alam kung saan ka pupunta. Tapos meron naman dun yung pakiramdam na parang, um, naintindihan mo na ang lahat, parang gano'n siya. So, habang yung mga pakiramdam na yun, nagdadasal ka pa rin nun, eh. Kumbaga, yun yung pakiramdam mo na lagi na may sa loob mo, parang kausap mo siya na lagi ka rin may binabanggit na dasal sa sarili mo. Pansarili mong dasal yun, parang gano'n siya. Kaya mo siya sariling sulok kasi iba't ibang pakiramdam mo, iba't ibang dasal mo kada kung anong pakiramdam meron ka. So, gano'n siya. Gano'n ko po siya ano, bale yung bago ako makapag-exhibit sa on-site, kumbaga ang nangyari po nun, siyempre nagpasa ako ng studies. So, normal na drawing ko lang din yun, na pinakita naman nila sa'kin yung space, pero siyempre hindi ko pa rin siya ma-feel kung ano yung pakiramdam sa space na yun. So, pinakita nila sa'kin yung space and then nag-drawing ako ng possible na mangyari sa gano'n. Tapos sa ano ko, hindi pa siya fulfilled kasi hindi ko pa siya nagagawa, eh. So, parang, may parang inisip ko, sige, doon ko na lang gagawin pagdating dito. Dito ko na lang siya gagawin para, ma-feel ko agad yung lugar, gusto ko rin gumawa, eh. Parang, ayoko lang mamasyal ng mamasyal, pero gusto ko yung may purpose ako ng pagpunta dito talaga, na hindi lang para matuto, pero gagawa din talaga ako ng parang magme-makeshift ako ng studio dun sa condo para gumawa. Gusto ko yung gano'n, parang artist life talaga siya dun sa isang lugar. So, gusto ko yun, sabi ko, sige, dito ko na lang gagawin mismo. So, challenge ko yung sarili ko na kaya ko kayang gumawa within 1 week ng production. Kasi yung unang week, parang
nagdi-discover pa lang ako no'n, naghahanap ng source materials, kung saan nabibili, kung paano pupuntahan yung mga lugar, yung kung ano yung habang nangyayari naman yun, nag-a-absorb na ako ng puwede kong magamit, parang gano'n siya. So, hanggang sa yung dumating yung second week na yun na yung gagawa ako. So, parang chinalis yung sarili ko, kaya ko kayang gumawa ng piyesa na within 1 week. Tas awa ng Diyos na nagtuloy-tuloy naman yung process na yun. Kumbaga, sa tulong na rin ng mga tao sa OCAD at, yung kung paano yung mga materials dun, kung paano tinuro yung process, na tinuro sa'kin ta's ako na yung gumawa. So, nag-e-enjoy ako dun na mas napabilis yung proseso ko. Tas yun, habang nangyayari yun, tulad ng sinabi ko kanina, lagi siyang may nadadagdag. Laging nadadagdagan lagi yung mga gusto kong gawin. So, hanggang sa hindi ko na namalayan na lampas 200 pieces na artwork yung nagagawa ko. So, parang kinontrol ko na rin siya, parang gano'n. Tapos hanggang sa pati yung murals, parang ginawa ko rin siya hindi ko rin alam, nagulat din ako na nagawa ko siya ng gano'n kabilis, within 4 hours, natapos ko siya. And then yung installation, within 2 days, naayos ko siya ng maayos. Ayun, kumbaga, yun, inaano ko nga po na gusto ko lagi ng elements of surprise do'n sa ginagawa ko. So, na-surprise ako na ganito yung lugar, ang laki, malaki pala siya. So, na-surprise din ako na nagawa ko yung malaking sculpture. Lahat nung mga pati hanggang yung pinakamaliliit na details na kumbaga hindi ko siya pinaplano talaga, eh. Kumbaga may main lang ako na ito siguro yun, mangyayari, and then next, gano'n na. Hanggang sa yun, nagtutuloy-tuloy naman siya. And then after nun, gulat na lang ako, uy, tapos na siya. Tapos na siya, awa ng Diyos, parang gano'n yung nangyari. So yun, tutuwa ako sa gano'n na natapos siya ng makabuluhan, parang gano'n siya. Dating concept pa po yan na paano ko nabubuhay yung mga santo sa madaling araw. Parang gano'n siya. Tapos parang naulit na lang din siya nung nakakita ko sa internet may mga joke do'n na ito yung Santo Niño niyo 'pag nabubuhay sa 3:00 ng umaga, ta's mga sumasayaw. Ta's ako, naka-ano lang siya, naka-bank lang siya sa ano ko, sa isip ko. Tapos ayun, yung sabi ko nga, parang yung nabigyan nga ng pagkakataon makapag-exhibit dito sa on-site, sabi ko, sige, try kong gawin yun kasi nakakatawa siya. So yun, nagsimula dun yung concept na nakaisip ako ng istorya na, kasi 'di ba sa atin sa Pilipinas, kada bahay may alagang santo. May mga alagang santo, especially Santo Niño. So paano kung may bago silang biling Santo Niño or may bago silang biling santo na siyempre dinadasalan yon na siya yung magga-guide sa bahay, siya yung magbibigay ng protection, parang gano'n siya. Parang paano kung may bagong bili na gano'n, tapos ay umalis na yung mga tao sa gano'n, umalis yung mga tao sa bahay nila, tapos bagong bili lang siya, parang yun yung first day ng trabaho niya bilang taga-pamahala ng bahay or taga-pagligtas ng bahay, parang gano'n siya. Si Santo Niño. Ay, yung Santo Niño. Kasi baby pa lang siya, 'di ba, bata siya. Tapos nung niya, yung pagkalabas ng mga tao, bigla siyang nabuhay, tapos naglabas ng hinanakit, parang, hala, ang dami niyo pala ditong kailangan ayusin, ang dami niyong mga wish, ang dami niyong mga problema, ang dami niyong mga dinadaing, mga hinihiling. Parang, hala, bata pa ako, parang ang dami kong, bakit ba't sobrang daming kailangan at gusto ng mga tao. Parang gano'n siya, do'n umiikot yung istorya niya, kung ano yung POV nung santo na pagkatapos siyang dasalan ng tao na parang, grabe, ang bigat ng mga dinadasal niya sa akin, wait lang, mga gano'n siya. Kaya yung imagery po nun na parang pinapawisan na siya, parang nag-aalala na siya na parang, kaya ko ba 'to? Parang kaya ko bang panghawakan lahat or kaya ko bang ayusin lahat nung mga problema niyo? Parang gano'n siya. So, Yung mga Santo Niño mo nandoon sa resin inside, siya ba yun? ano po, yung kumbaga yung nasa gitna,
yun po yung main piece na nasa gitna, na parang nagba-basketball yung maliit na yung tao, Oo. yung puti. Parang symbolize siya nung tao na hawak niya yung mga kahilingan niya Oo. or hawak niya yung mga dasal niya sa loob ng utak niya, ng ulo niya, na parang pinapasa Diyos niya nga, pinapasa sa Diyos, na parang sana makuha siya ng God's hand, parang gano'n. So, parang nagba-basketball siya. So, kinuha ko yun yung pagkahuhilig ng mga Pinoy sa basketball. So, parang ayun, parang pinagpapasa Diyos niya lahat tayo, yung mga dasal natin na sana ma-catch niya. Sculpture naman po na yung transparent, na ang title niya Salabay or Jellyfish. Ano siya, tungkol siya, 'di ba, 'pag jellyfish palutang-lutang siya. So tayo 'pag nagdadasal tayo, para tayong nakalutang-lutang lang, eh. Tapos, yung kaya siya, mukha rin siyang jellyfish talaga. Tapos kaya siya transparent kasi parang sa akin naisip ko, paano kung nakikita natin yung mga pakiramdam or thoughts ng mga tao, pero hindi natin naiintindihan kasi iba-iba image rin yun, eh. So kailangan mo siyang lapitan, kailangan mo siyang kausapin para makita kung anong imagery sa loob. Sino yung mga nasa loob? Ano yung mga Iba't nasa ibang klaseng ano po, kada ulo po kasi natin, kada Mm. pakiramdam natin, may iba't ibang thoughts tayo, na nag-iiba-iba ng form. So, iba-ibang mga tao. Opo, iba't ibang form po yun, iba't ibang form ng dasal ng tao or kung ano man nasa isip nila, gano'n siya. Sa akin kasi, bawat tao is an angel because it's a blessing in disguise. Parang gano'n sila, parang lahat ng tao sa akin parang anghel sila na parang kaya na ready tumulong sa'yo, parang gano'n, or parang yun vice versa, parang matutulungan mo rin or puwede mo parang angel in disguise nga lagi yung tingin ko sa tao, kaya nilagyan ko silang pakpak. Tapos yun, bilang isang tao, parang siyempre lahat tayo gusto mapansin or gusto makita ng Diyos yung hinihiling natin or dinadasal natin. So bilang tao, parang gusto natin makita. So magpipilit-pilit sila na makita sila nung unang mata ng Panginoon. So ganun po yung ano nun, yung concept nung mural na yun. So ayun po, tapos karamihan naman nung ginagawa ko, actually wala akong favorite, eh, kasi halos lahat yon gusto ko siya kasi may kanya-kanyang tinuturo sila sa akin habang ginagawa ko sila. Kumbaga, sa akin, yung proseso ng kung ano man medium yung ginagamit ko or ginagawa, nagbibigay sila sa akin ng disiplina, yung tamang, kung ano yung dapat kong ugali, parang gano'n. Dinidisiplina nila ako habang gumagawa. Kumbaga, sa totoo lang yung mga artwork po na ginagawa ko, hindi ko sila ginagawa dahil kumbaga ano, eh, ang nangyayari sila yung tumutulong sa akin para maging maayos na tao. Kasi parang tinuturuan nila ako ng tamang disiplina habang ginagawa ko yung form na yun, eh. Drawing man yan, sculpture, animation, sa music or sa street art. Parang ganun, may kanya-kanya sa murals, may kanya-kanya silang tinuturo sa akin na aral habang ginagawa ko sila. So yun po. Yung nagawa sa akin dito, wherein, kumbaga kung anong nangyari or naapektuhan sa akin, nakaapekto sa akin dito habang gumagawa ako sa ano, sa OCAD dito sa Toronto actually. Parang tawag dito, natuwa ako na may iba't ibang artist din dito, usually Filipino artist. So, parang gano'n, natutuwa ako na nakilala ko rin yung mga Filipino artist, Filipino community. Tapos nakita ko paano yung mga ginagawa nila. Nakakilala naman ako ng mga foreign artists, nakakausap ko sila. Tapos nakilala ko yung mga tao sa OCAD, kung paano yung expertise nila, kung paano yung proseso nila do'n. Nakilala ko, well, naobserbahan ko yung mga tao sa paligid, parang gano'n siya. So, natutuwa ako na na-experience ko 'to dito kasi parang nakatulong siya sa akin na nabuksan din yung isip ko na, okey, ganito pala ang eksena dito, ganito pala yung proseso dito. Na pagbalik ko sa Pilipinas, madadala ko do'n. Puwede kong ituro sa mga kaibigan ko, sa mga kapwa ko artist na, "Uy, ganito yung ginagawa nila dito."
ganito yung proseso ng ginagawa nila dito. Ganito sila kumilos, ganito sila mag-act, parang gano'n siya. So, ako lahat natutuwa ako dun sa sa buong isang buwan na itinigil ko dito. Sobrang lahat na-enjoy ko. Ultimo pati yung paano mamuhay yung mga tao sa paligid na nasa parke, nagbabasa ng libro, nag-aalaga ng aso, nakikipag-usap. Kasi ang sarap nilang panoorin habang nagkukuwentuhan na parang 'pag pinapanood mo sila lumalalim ng lumalalim yung kuwentuhan nila. Kahit ang nasa parke lang, may kape, ang sarap ng kuwentuhan nila. Nakakatuwa yung gano'n kasi sa Pilipinas walang masyadong mga park, eh. So, parang sila parang pupunta sa park para mag-relax at ma-unwind yung sarili at magkaroon ng conversation na maayos sa kausap nila. Parang gano'n, natutuwa ako ng gano'n na sana marami ring park sa Pilipinas, parang gano'n, para may kayang huminga ng tao kahit nasa gitna sila ng city. Parang gano'n yung pakiramdam ko. Tapos ayun, nakuha ko naman na parang yun nga, yung mga machineries or mga, tawag dito, mga gamit na puwedeng magamit sa paggawa ng mga bagay-bagay. Sana marami din gano'n sa Pilipinas or may, tawag dito, institutions or may lugar din na parang puwedeng mag-discover ng mga gano'ng bagay, especially yung mga artist or mga gustong ma-discover. Sana may lugar na gano'n sa Pilipinas, parang gano'n. Yun, dun nagkakaroon ng evolution, dun nagkakaroon ng, malawak na pag-iisip yung kapwa. Kasi dahil dun sa pagpapalitan niyo ng knowledge, parang gano'n, at nalalaman sa mga bagay-bagay. So gano'n, parang excited ako sa kanila na, "Ay, ito yung puwede nating gawin sa susunod or puwede niyong gawin sa susunod." Parang mga chemicals or ano man. Ta's ang galing, ta's parang siyempre kung may gano'ng facilities or kung may gano'ng lugar, mas lalong gaganahan yung artist or creative para mas mapalawig niya pa or magkaroon pa ng growth yung ginagawa niya. At tsaka hindi siya mawalan ng pag-asa na, "Bakit gano'n? Bakit ano lang ako dito?" Parang gano'n. Hindi, kasi ang nangyayari parang may iba't iba siyang facilities tsaka may iba't iba siyang puwedeng gawin sa loob na puwede mong madiskubre kung saan ka babagay. So yun, nakakatuwa natuwa ako sa OCAD. So parang tsaka yung itsura ng OCAD parang art itself na siya, eh. So parang yung architectural ano niya, structure niya. So parang para siyang ano, eh, para siyang gamit ng ballpen or color lapis tapos merong, papel sa taas, parang gano'n siya. Parang siyang patong-patong na papel or mga sketchpad na may mga ballpen. Parang gano'n yung pagkita ko sa sa building nung OCAD, eh. So wala, natutuwa ako sa lahat, parang ang ano, ang creative. Yun. The creative energy here. Opo, yun nga yung laging parang forward yung gawa. Pero maganda rin na parang lu-look back mo rin kung sino yung mga nagsimula, ano yung mga gawa dati, parang gano'n. Kumbaga parang alam mo kung saan ka pupunta 'pag alam mo kung saan ka nanggaling. Parang gano'n yung gusto kong, parang yun yung magandang mangyari sa ano, stage na gano'n. So, wala naman po, parang gusto ko lang magpasalamat talaga sa Ateneo Art Gallery, sa OCAD, tapos sa inyo, Miss Tess, sila Mr. Rogie, sa on-site gallery, sa lahat ng tao na tumulong at sumuporta sa akin dito. So parang nakakatuwa sa Filipino community dito ng mga artist. So yun, nakakatuwa at nakilala ko kayo lahat. So ayun, lalo na sa inyo, Miss Tess, kay Sir Rogie 'to. Thank you. Wala akong masabi kundi salamat sa lahat. Sobrang sarap na experience ko dito, sobrang sarap ng mga pagkain. So yun, parang okey na okey po. Tsaka nabawasan akong timbang dito kasi lakad ako ng lakad, eh. So so ayun po. Yan, thank you sa lahat. Thank you.